Kunyari, Hindi. kunyari. Ako maghahawak sir, magsalita ka. Sige, ikaw magsalita. Hindi. Ako maghahawak. Ayan. Hi guys. Hello! Hello! Wala na namang harap naman. Hi vlog, Hi, vlog. welcome guys. Ay, nakaharap ba sa'yo? Hindi, nakaharap sa inyo. Ang Sual. Andito na po tayo sa Sual, mga Repapits. So mga kasama ko, mga Repapits, ang dami kami ngayon. Papunta kami ngayon sa Sual. Ito na po ang arko ng Sual. Dito na kami sa town proper, mga Repapits, ang Sual, Pangasinan. Tayo sa dagat, mga Repapits. Mga Repapits, dito na mga kasama natin. Ganda. Ganda, mga Repapits. Dito na tayo sa Bagbag Beach, mga Repapits. Ayan. Rough road ang daan. Ayan o. Ayan, mga Repapits, mahirap yung daan. Pababa na tayo, papunta sa Bagbag Beach. Dito na tayo sa Bagbag Beach. Yun, mga Repapits, mayroon transfig dito. Ayan. Entrance fee, mga Repapits, 20 o 40, tricycle 4 wheels 70. Yan. Panginoon mo
yung nakoleksyonan ni Ito yung nakolekta ni Kuya, oh. Shout out kay Kuya. Nandito na tayo sa Bagbag Beach, mga Repa Peeps. Na ano ba yun? Makan anak? What? Hindi makan anak? Tagalog? What the fuck? Tagalog na. May records. Makan anak na natin ka ako, mga Repa Peeps. Tagalog tayo, Ilocano. Yo, what's up mga Repa Peeps? So ngayon, nandito kami ngayon sa sa Bagbag Beach. Yan, ang kasama ko si pareng Pareng Christian. So dito kami sa Bagbag Beach mga Repa Peeps. Dito sa Bagbag Beach, Sual, Pangasinan. Yan. So ito po yung view. Dagat. Brad, ano nang masasabi mo doon sa pinuntan natin? Quality. Quality. Ito yung pinuntan namin mga Republic. So, yan. White sand. Yan. Yung mga kasama namin dito sa likod. Ano lang? Tanga, video lang yan. Hindi video. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Hindi na po ako sama. Hindi na lang po gawin yung content ng dalawa. Kunyari, Chat ako sarap. kunyari, Hindi! Ako maghahawak sir, magsalita ka. Sige, ikaw magsalita. Hindi! Ako magsalita. What the fuck? Ayan. Hi guys. Hi. Hello! Masyado namang harap naman. Hi, welcome to my vlog. Hi vlog. guys. Ay, nakaharap ba sa'yo? Hindi, nakaharap sa inyo. Dito kami ngayon sa picture na. Kasama namin yung mga organeta. Kaya kami yung mga Republics. Brad, dito mo kayo sa mga babae. Video mo babae. Mag-vlog ka daw dyan! Hey! Pag-comedy lang to. Hindi ka Shout out! Shout out! Wala na.